Okay, dito tayo ngayon. Naglalakad-lakad papunta sa may Victoria Peak. Tignan natin ang kabuuan ng Hong Kong. Ayan, syempre, of course, hindi mawawala ang pila. What's up guys? Welcome back to my channel. Pila-pila kahit saan. O ayan na ang ating sasakyan. Papunta sa taas. Pero ito, pababa sila. Kami naman ang susunod. Papunta sa taas. Tapos na ang mga yan. Okay. Excited na kami. Hi! Ano kayong nasa taas? Okay, pasok na tayo. Oh. What's up guys? Today we are going to the Victoria Peak and we are going to see the whole Hong Kong. See you there. Bye. I'm gonna see you there. Bye. Ito yung nire-recommend ko para sa mga adventurous na tao. Yung mga walang fear of height kasi pataas ito ng pataas. Ayan, o diba? Kapag may fear of height ka, ewan ko na lang, baka mangangatog ang tuhod mo. Pero ang ganda. Oh, gusto ko nga kunin ko lahat yung view pero hindi naman pwede. Mauubos ang baterya. Ito, pataas ng pataas, guys. Ang ganda. Oh, yan yung mga kasama naming mga tourists. Video din. Oh, o diba? Ang ganda talaga ng view. Yan. O yun. Yun ang isang tram. Pababa na sila. Kami naman pataas. Oh, excited lang. Yan. Malapit na tayo. Ang sarap sa mata. Di ba ang ganda? Nasa tuktok na kami. Ayan na yung mga buildings. Ayun, ayan. Sige, pataas pa ng pataas. Yan, di ba? Ang ganda. Ayoko talagang bitawan yung camera ko. Gusto ko talagang makunan lahat. Kasi nga naman, ang ganda. O, di ba? Okay. Ayan. Parang walang katapos ang escalator pataas. Yan. Sige, escalator pa more. Pataas pa ng pataas. Hanggang sa makarating tayo sa may peak. Pinaka-peak talaga. Ayan. O, diba? Ang dami ding tao. Kitang-kita nga ang buong Hong Kong. Ganda talaga. Ang sarap sa mata. Yan, dito muna kami habang hinihintay namin ang kape. Gusto rin namin makita ang views sa kape. Yan ang aking anak. Diba? Gustong-gusto niyang tingnan ang views sa mata. Wow! What? I see human head. Ayan. Gabi na, guys. Ayan na ang view sa gabi. Ay, grabe. Naghintay talaga kami hanggang gabi. Pero sulit naman. Ang ganda talaga. Sa mga gustong pumunta dito sa Hong Kong, ayan, comes na dito sa may Victoria Peak. Try nyo. Baka sakaling magustuhan nyo. Forget, you're the only one I love. Ayan, naghihintay na kami ng aming sasakyan. Nakababa na rin kami. Kaya pila-pila din. Oops, ayan na ang ating sasakyan pababa. Ito naman yung mga pataas. Yun. Wait lang natin silang makababa bago tayo sasakay. Ay, grabe. Busog ang mata sa mga magagandang tanawin. Ayan. Diba? Ang ganda ng sasakyan. Okay, dito na ulit tayo. Pababa naman. Ayan. Ayan. Nakababa na kami. Ayan. Ang daming tao, syempre. Hindi mawawala. Ayan ang entrance ng Victoria Peak.
Ayan, si Madir. At syempre, nakita nila si Jackie Chan. Picture-picture muna kay Jackie Chan. Alright. Ang sarap nga namang mag-pose kasama pa si Madir. Ayan. Alright, balikan natin ang ating mga pictures sa taas.